Tara na sa mukbangan, guys! What's up guys? Isang masayang araw po sa inyong lahat at welcome po kayo sa Our Kitchen TV. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng Pinoy tanghalian. Magluluto po tayo ng ginisang munggo at paparisan po natin siya ng crispy pork joe. At ang ingredients po natin ngayon, ang nilagang munggo. Pinalambo na po kanina to para mabilis na lang. Gagamit din po tayo ng chicharon, ng patis, ng ampalaya, ng spinach, kamatis, sibuyas, bawang, kiniling, at pork cubes. Start na natin guys. Durugin lang natin ang nilagang munggo. Ganyan lang guys. Optional lang naman to guys, kung gusto nyong hindi durog, okay lang. Pero kami kasi gusto namin durog para lalong lumabas ang lasa ng munggo. So yun guys, after natin durugin ang ating nilagang munggo, yun o, medyo pino na siya o. Unahin na muna natin ang ating pork jowl bago tayo manggisa ng munggo. Maglalabad na mamaya ito lang. Malapit nang maluto guys, oh. Lagyan nyo lang yung itsura nyo guys. Set aside na natin. Second fry pa natin mamaya ito guys. So yun guys, habang iniintay natin lumamig ang ating pork jowl, dahil second fry pa natin to bago siya lumutong, papalamigin lang natin bago natin second fry. Habang iniintay natin lumamig, igisa na natin ang ating munggo. Igisa na tayo ng sibuyas, gutom ka na ba camera girl? Sobrang gutom na. Mamaya, lansakan natin ito yan. Ngayon, bahan namin na guys. Ang bango. Sunod na natin ang bawang. Ang munggo ng Kapampangan. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa Our Kitchen TV guys. Lagyan na natin ang kamatis. Bango eh. Ang bango. Lagyan natin ang giniling, pork giniling. Ang bango na dyan. Simula ng bubang yan, lagyan natin ang patis. Yun o. Wow, sarap. Ito ang tinatawag nating Pinoy tanghalian. Ginisang munggo with crispy pork jowl. Jowl, crispy pork jowl. Parte ng baboy yun.
Sunod na natin ang munggo. Wow. Halu-haluin lang natin guys. Sunod na rin natin ang ating pork cubes. Wow. Ang sarap. Mag-add tayo ng konting sabaw guys. Yung ginamit ko sa pagpapalambot ng ating pork jowl. Para mas lalong malasa. Pork stock to guys. Pork stock. Pinagkuluan ng baboy. Na Pork stock pala. Pork stock. ang sarap. Pakuluin lang natin guys. Hey guys. So yun guys. Dahil kumukulo na ang ating ginisang munggo. Ilagay na natin ang ampalaya. Favorite ng mga kapampangan to guys. Wow. Wag na lang natin siya masyadong aluhin guys para hindi siya pumangit. Lagyan natin ng seasoning. Sunod na natin ang dahon. Dahon ng spinach guys. Isunod na natin ang chicharon. Yun oh. Wow. Sarap yun. Sarap dad ah. Hintayin lang natin siyang kumulo guys. Mukbangan na naman. So yun guys, dahil luto na ang ating ginisang munggo at malamig na rin ang ating pork jowl, start na tayo mag second fry. Pero bago yan, slice muna natin siya para maluto yung loob. Yun oh, Sarap yun guys. para maluto yung loob guys. Yan, oh. Ay, wawain mo lang. Puputol-putulin. Kasi pag di mo yung slice to, para ano, buhay na buhay yung taba. So na tayo mag-prito guys. So guys, ito na ang ating ginisang munggo, ating pork jaw, yun o. Meron tayong suwa dito guys. Ito patis. Patis na may sili. Meron din tayong panghimagas na saging. So ano bang hinihintay natin? Kain na tayo guys. Kain po tayo. Hindi mataas. Okay lang. Pero sa bibig. Hatiyan mo ko din. Diba? Crispy. Sarap guys. Mapaparami talaga ang kain mo. Pag ito ang ulam mo sa tanghalian. So, suka. Lutong. Lutong na. Amang tama yung luto. Harap. Grabe lang, masabi, sarap.
Munggo. Munggo ng Kapampangan. O balatong nila. Balatong tawag nila. Kapampangan guys, balatong. Hap. Keso, lambot. Oh, no. Lambot. Lasa ng balat. Pero masarap din terno nito guys. Pagprito din kayo ng galonggong. Daing. Or daing. Kung wala kayo nito, pwede rin. Galonggong tilapia. Kahit anong klaseng isda pwede guys. Ito. Suka. Uubos namin to guys, oh. Sarap ba naman? Sarap yung may sili na. Sarap siya guys, yung medyo maanghang yung ano nyo, sausawan. Nakakaganang kumain. Ganyan ito guys. Awin na kayo dyan. Okay. Madalas dito niluluto yung munggo guys pag Friday. Pero yung Saturday, pwede naman kahit anong araw. Madalas Friday na. So guys, dahil tapos na kami kumain, pasensya na po sa mga naglaway dyan. Kung masasabi lang po namin, salamat po sa lahat na sumusuporta sa Our Kitchen TV. Thank you po. God bless po. Don't forget to like and subscribe. Thank you guys.